Hi guys! Magandang hapon guys. So this is the part 2 after natin maligo guys. So papakita ko sa inyo guys kung paano ako magbihis. Ano yung mga ginagawa ko kapag matapos kong maligo. So first of all guys, so mag-roll ako guys. So ano ko, i-reveal ko yung mga ginagamit ko guys na ginagamit ko sa katawan guys. So ang ginagamit ko guys na roll-on is Nivea. So ito po yung Nivea na whitening ano po to. Whitening na Nivea for men. Gagamit tayo ng cotton buds. Tenga. I-reveal ko guys yung ina-apply ko sa katawan ng ginagamit. Tayo maglinis ng tenga. Mag-brief muna ako guys. Susod muna ako ng underwear. So i-reveal ko din guys yung ginagamit ko na underwear. Yung ginagamit ko na underwear guys is bench body guys. Ayan, ito po yung ginagamit ko na underwear. Size large. Oh, ayan, size large. So, susuotin mo na yung aking underwear guys. Susuot tayo ngayon ng short. Informal everyday size medium. Ito guys ay yung sister ko. Unas ulit. Then susot na tayo ng white na plain na jersey kasi mainit. Ito na lang ang susot natin, and then nakaano na rin Piña colada ako sepe 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 오네 모습에 나는 dripping Piña colada ako sepe 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 오네 모습에 나는 dripping tapos meron akong Yellow pina colada 말보다 헤네시 콜라다 우리 창은 너무나 달라 머리부터 발끝까지 힙한 스타일 너는 좀 단정한 애 같아 나를 만나고서 달라져 so 힙한 meron akong ginagamit guys sa mukha parang ma-maintain ko yung mukha ko na walang tagyawat. So gumagamit ako ng Maxi Pill na for men guys na number 1 lang. So splash lang ito guys. So hindi ko ma-apply sa mukha. Number 1 lang. So ito muna ang ina-apply ko sa mukha para hindi pa ako magkaroon ng tagyawat. Apply ko lang ngayon sa mukha ko guys. Hindi po ito mahap. Slight lang yung hapdi na guys. Ito yung nagko-control ng ano po, nagko-control ng tagyawat guys. Kung tatagyawatin ka, kung may tagyawat ka na, pinapatuyo nito yung tagyawat mo guys.
Kaya kung bakit ito yung ito yung sekreto ko kung bakit nagiging mukhang bata. Uy, mukhang bata at fresh yung mukha natin guys. At hindi halata na medyo may edad na tayo. Diba? Siyempre, pagkatapos niyan guys, gumagamit din siya para mag-close yung mga pores ko guys. Kasi ako karamihan ko kasi nag-open yung pores ko. Gumagamit na ako ng aloe vera soothing gel. Ayan, yung may 99% po siya. So ito yun, nilalagay ko lang ito sa ref guys. So ina-apply ko po ito sa mukha ko. Para hindi siya maging dry. Hindi maging dry at yung mukha mo is hindi yung parang binabanat yung mukha mo sa sobrang puti, di ba? Kaka-organic ito guys kasi aloe vera po ito eh. Yan. So, hayaan ko lang muna siya na matuyo guys. 너의 피부색처럼 drip 지금 내 핸드폰에 비친 hindi kasi ako sanay guys na basa yung buhok ko. So ginagawa ko guys, blower ko yung buhok ko. 우리 취향은 너무나 달라 머리부터 발끝까지 힙한 스타일 너는 좀 단정한 애 같아 나를 만나고서 달라져 힙한 말 둘을 따라 하는 게 cute like pie 동그란 볼살은 밤 같아 I don't know about a lot of things 아직도 I'm young and free all this goes to talk to me all night 이건 관심 없지 cause you got that yellow skin 햇살에는 하얀 skin 만질래 so come and sit 내 차 안에서 하자 kiss 하얀색의 바리랑 숨긴 online 나의 only one 바지를 내려놔 우리 엄마가 들으면 안 되지만 네가 들으면 해서 난가임을 따 이번 여름에 마셨던 술은 다 너를 보기 전에 니나 버드카 이런 여름에 나 피냐콜라다 피냐콜라다 아코 슬픈 너의 피부색처럼 drip 지금 내 핸드폰에 비친 오니 모습에 나는 tripping 나는 tripping Kasi yan, binoblogan ko. Pero hindi mainit ito guys ha. Naka malamig. Yung para matuyo. Para matuyo yung ko, yung nilagay ko na aloe vera soothing gel. And then lastly guys, yung pinakalas, ito gumagamit ako guys ng Honest Glow na daily sunscreen. Ayan, may SPF 50 po siya. So gumagamit rin ako ng pants guys, pero ito mas maganda to kasi sunscreen ito guys. Kahit mainitan ka, lumabas ka, protektado yung yung skin mo sa mukha. Hindi mamumula, hindi ma-irritate. So ito yung ginagamit ko guys. Ayan. Ano yun guys, in order ko to, binili ko to guys sa TikTok, 180 pesos yung ganitong isang sachet. Tingnan nyo guys ha. 우리 취향은 너무나 달라 머리부터 발끝까지 힙한 스타일 너는 좀 단정한 애 같아 나를 만나고서 달라져 힙한 말 둘을 따라 하는 게 cute like pie 동그란 볼살은 빵 같아 I don't know about a lot of things 아직도 I'm young and free all this goes to talk to me all night 집어 관심 없지 cause you got that yellow skin tingnan nyo guys, diba? 하얀 skin 만질래 so come and sit 내 차 안에서
Yan yung mukha ko guys, ang puti. Ayan. Diba? Ang puti ng mukha ko guys. Ito guys, napakaganda nito. Asan na ba yun? Ito, napakaganda nito guys. Sa mga gustong gumamit nito guys, PM nyo ako guys. Mag-comment kayo dyan sa comment box. Comment section guys. Napakaganda nito. Famous ito guys. Ano to? Sikat ito na maraming gumagamit nito eh. Tingnan nyo guys oh. Feeling fresh, di ba? Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang guys ang aking video. Sana nag-enjoy kayo guys. Ayan po guys yung aking mga nilalagay ko sa mukha. Nilibig ko na rin. Ayan, marami po akong mga collection ng pabango guys. Ito po ay galing na sa mga padala ng kapatid ko. Diba? Ito may lakas ako. Ito unisex to guys. Hiningi ko sa mama ko. Original ito na lakas guys. And then, ito naman, meron akong poison. Ayan, binili ko to sa TikTok. And then, meron akong hindi pa nagagamit na paborito ko talaga na tuwing umuwi yung tita ko. Ayan, yung Hope, napakabango nito. Imported ito guys, galing ng Bahrain. And then, ito din, made in Saudi Arabia din ito guys, imported. And then, ito meron pa akong dalawa. Ayan, ito dalawa. And then, meron pa akong isa, ito. Ayan, meron pa ako. Puro galing ng abroad yan guys. And then yung mga local ko na pabango guys, ito. Ito yung local ko na pabango. Binili ko lang ito sa Pilipinas. And then, walang kasawa-sawa sa aficionado guys. F2. Napakabango. And then meron din akong Adidas body spray. So ayan. Meron akong lotion. Ayan. Ayan yung mga gamit ko guys. Mga ginagamit ko. So bye bye guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe guys, please subscribe my YouTube channel Bicolano TV Vlogs. Thank you and see you on my next vlog. Bye bye.